adam ka MT wifi yon, katno pa ay ta? Kaya tatao tag wifi awan ti bibiyang tikinta bibiyang. Ala anti dinamag ko lang no dati wifi yon, paninang nagkulang iti karuba. Gaga. O kinilang tatay na palapas pa sa gidan. Ay na anti agdamdam magklaeng, agsao ka pa iti dakos, bumastos ka mga bakata. Awan bibiyang mo ano naka wifi kami bibiyang mo. Ure ka sa noriga me. Alawan ante, awan ti pakibibang ko dyan, di na magkulaang mo't no dati wifi yon, adi lang matikiyat ko nga sa uwan. Talang nagkulang matita ni Kininam. Hana nga guputang. Nga may na nga masingsinger nga may lon-lonob. Gaga. Wow, okay ninamat Natangsit. Awang katangsita na. Iso pala na putang nga kinatangsi na. Nagdamagaklaan ko, nagadumot sa uwan. So pala tiga kwa. Natangsi dito. Ata amin nga babakat. Kaanga na. Ay na, nagdamagaklaan, haka magtaltal nga sumana auditan, sa may sa sino ko matikabakababakot. Ay, apa. Tangsit kalaunay. Anganganin sa maapa mami nga babakatan. Ay na, istunan di mo lang, taltal nga sumanaon. Tikinatangsi mo. Gaga. Di ka lang mabaeng. Tangtangsit ka, kulam na sino. Kininam. Paglain mo tangiwa mo. Gaga. Nakasangadal mo. No nga ni Ronel. Gaga. Okay ninamat kulam mo na sino, nagdamagaklaan. Ay, apa! Tangsit! Matangsit ka launay! Nga ka na po ba na? Nga na po no ATM na! One! Alay, pigpig sabay ay, galamang mga dagita kakaruba. Gaga! O kininan! Na! Na ang katigulungan nga panagpay ka to pangabulan! Inya! O kininan! Gitakkan ko man! Barupay ko man! Mabaw mo ko man! Huwag ako mapagputulan ka masetas mo! Ika lang, babae. Gaga! Ay, mare, apiagan ano na ambeng? Kasama magkabibaw di ko hana. At least, oreg kabkabimaw to okay nga papasada tirabi masangok pa lang mo taglaba sumalong kital-talon nga pa nagsugot. Ang kaslagi dita duma dita, ang miga datang pinagkakapida ay ko pinagsismismis dita kalsada. Ala, nakaro ka malaunay, mare. Damdama lang kinusuling mga petakas lang kabibaw tay kwam. Ay okay ninada nga mangibagbaga nga uri lalumlong tog to okay ko. Nga paspasada tirabi Nala, nagbastos tangingiwat mo, kininang. Ay, okay ninanakite. Gusto manao ka, mabigbiga. Kitaom lo ding, noon niya tinay pundar ko manon, tatabigaton. Baro manon, tanagpaspasada. Dirabi nakasanga pulo ang abuto. Baro a rice cooker. Ay na, unlatan Ninam, ugasak para kinyam, ilutuang ka tikano mo. Tangang mo kay masangot agluto tikano mo, tapi nagchismis sila to, bram kinyako. Nung kininam gaga. Yung kagisangon, pag sa kapulo. One, intata na may saka mga pukpuk tayan tayo. Na, inalaglaingan, pinagdi mo lang na pagkiliwan ng salbag. O, kininanat to yung ubingan. Gusto mo ganitang maluslusrin, data ka timbangan, takas na itong ubraam. Salbag ka. Nuwa pero data sa kati magkiluwak tita. Magbakan niya Pupuutom. Kasi nga makiktot na kita yung Ilocano. Ayok! Ano ko yan? Nagbastos!